sa paborito kong verse because, ayan po, sa mga naging ganap ng mga nakaraan po, yan praise God po, natapos na si March. Ayan, so, ano na po siya, history na po siya, and April is a new story. So, yun po, and by God's grace po, Ayan po, ipagpatuloy lang po natin yung mga ginagawa nating paglilingkod sa Panginoon. Pero gusto ko lang din po muna mag about this verse. So when I learned this verse, although, syempre po, favorite ko po talaga yung Psalms 40, kasi yan po yung verse 1. I waited patiently for the Lord and He turned to me and heard my cry. Pero ito po, parang another, ano po siya, naging key verse po siya sa akin in a way na nung gumawa na po ako ng mensahe, ito po yung binigay sa akin ni Lord na, Please Lord, Come quickly and rescue me. So, ito po yung panahon, last month. I think, hindi lang po nung last month eh. When January started, itong 2024, parang puno po kasi siya ng mga trials and testings. Parang, doon po, tinetest talaga yung faith natin. And, yung faith po kasi natin, dadaan talaga siya sa apoy para malaman po kung kikinang. Okay? Kung totoo po yung pananampalataya natin. Kasi kailangan po, dumaan siya sa apoy. Katulad po ng ginto, dumadaan sa apoy para po kuminang. So, ganun din po sa buhay ng bawat Christian na in order for us to please God nga po, kailangan po natin ng pananampalataya. So, yun po yung pinakasikreto para ma-please po natin si God. We need to have faith in Him. Yung faith po na true faith. Okay? para po, hindi siya yung parang uh, na, naniniwala ka ngayon, tas mamaya sabay duda. Yung ganun po. So, dito po, uh, nung panahon po na to, when I, when I started na to face ito na nga po yung mga trials and testings sa buhay, and ano, it really takes a lot of faith, lalong higit sa Panginoon. nasabi sabi ko, Lord, katulad ni David, ba diba sabi po niya, lalabanan po niya si Goliath, sa pamamagitan na ni Lord. Kung baga po, nilalagay ni, ni David yung, yung, uh, yung battle kay Lord, hindi sa mga kamay niya. And yun po, di ba, napatumba po niya yung giant. So, ganun po, parang katulad po sa buhay natin, uh, as Christian, hindi po tayo exempted dun sa mga, ano, yung mga trials and testings. Kasi mas lalo nga pong tinetest yung faith natin para mapatunayan kung gaano po katotoo yung paniniwala at pagtitiwala natin sa Panginoon. And dito po, Parang dito po yung eh, nangungusap po itong Psalms na ito. Sabi po dyan, di ba? Come quickly and rescue me. And so, nung time po talaga na hindi ko po alam kung sino yung pwedeng... Hindi, hindi naman po sa hindi alam. Alam ko po sa Lord lang yung tanging makakapag-rescue. Meron nga po ko natutunan din na song, sabi po doon, Jesus, you are the 911 of my heart. Di ba po sa America pag 911, Emergency, gano'n. So parang kung matututunan po natin na any ano po, emergency on earth or sa buhay, ganyan po, na hindi po natin alam kung sino yung pwedeng mag sa atin or kung sino makakatulong sa atin ng mga tao dahil tao lang din po sila. But we know that Jesus would come and save us. So sabi nga po, di ba, He will come and save you. So yun po, and take pleasure in showing me your favor and restore me. So dito po, na nirescue na po tayo ni Lord, and nandito po po, yan, take pleasure in showing me your favor and restore me. And yun nga po, isa po sa paborito kong word sa Hebrew din, bukod po sa shalom, is yung shalom, which, which is restoration. So, kaya po pag ano talaga ako, shalom, shalom, ganun po. Kasi po, Yeah, you have the perfect peace of Jesus and at the same time, yung, pag, yung word po na restoration, pag si Jesus po ang nag-restore, ano po, lahat po nung ninakaw ng kaaway, ibabalik niya sa atin. So ibig sabihin po, pati yun, yun diba nga po yung kanta kanina, takes back what the devil steals. Ano man ninakaw ng kaaway, kaya po ibalik ng Panginoon sa atin. And yun po talaga, uh, nandun pa po yung favor ng Panginoon. So dito po, sa verse, another verse po natin, another key verse po natin, would be, yan po sabi dito, when favor takes over, sabi po sa Psalms, yan. Psalms 5.12 Lord, how wonderfully you bless the righteous. Your favor wraps around each one and covers them under your canopy of kindness and joy. Kung di ba po nakaranas sa tayo may mga mababait na mga tao, parang nakakatuwa po sila pag mabait sila, di ba? How much more pa po si Lord? Eh, ang kindness po ni Lord endures forever. Kasi minsan po yung kabaitan ng tao, conditional. Kapag mabait ka sa akin, mabait din ako sa iyo. Pag ka, mas salba. Parang may ganun po minsan, 'di ba? Parang kasi sobrang ano po 'yun eh. Sobrang testing 'yun. Kapag mabait ka pa rin doon sa isang tao, tas siya. Lima po parang napoprovoke ka talaga eh. Yung gusto mo ha. Sige, mas maano ko sa iyo, parang ganun. Pero 'di ba po ang sabi po, repay good for evil. Bakit po? Kasi si Lord po, kind siya, good pa siya. ba diba? yung kanta nga po kanina, He is a good, good father. And in order for us po, na para maniwala yung mga tao, na we have Jesus in our hearts, in our lives, diba po, at we are followers of Jesus, kailangan po maging reflection tayo or mirror ni Jesus na makikita po na, ayan, kung si, si Jesus po mabait siya, mabait din po tayo. Yun po, ibig sabihin mo yun po. Dahil yun po yung dumadaloy, kung si Jesus loving siya, nagiging loving din tayo because of Jesus. Kaya yun po yung kahalagaan dito na parang dito po pinapakita talaga sa atin na si Lord po talagang ano, ganun po siya mag-bless. And isa nga rin po sa pwede natin idugtong na verse dito, yung isa rin po sa favorite ko, yung Psalms 23. So yung sa dulo po na, verse 6, surely goodness and mercy will follow me all the days of my life. So kasi nga po, nagdating po sa Panginoon, yung mercy and grace niya, sobra po talaga yung pagmamahal ni Lord sa mga tao. Na despite of everything, yan, na ginagawa ng mga tao, di ba, pero si Lord po, yung hindi siya nananawa. And sobrang patient niya sa bawat isa po sa atin para bigyan po niya tayo ng grace. So, dito po, ayan, inulit po ulit sa Psalms 40 verse 13. Ayan po, Please, Lord, come quickly and rescue me. Take pleasure in showing mo your favor and restore me. So, ito rin po, praise God, kasi I think nakaka-four Sundays na po tayo. na when, since the day we, when we begin again na sa help po ng Panginoon. And, doon ko po nakita sa uh, four Sundays na yun, mula po nung uh, March 17, ayan, 24, 31, this today. So, parang sa four Sundays po na yun, tino po po, napakabuti ng Panginoon na makikita mo po. Kaya nga po ko, mahilig talaga ako mag-capture ng picture. Kasi yung nangyayari po that day, hindi na siya uli mauulit ng ganun. Uh, ibig sabihin po, may, mangyaya, may, may, mangyayari uli na ganitong service, pero yung kaganapan po, 'Yan po makikita natin na may difference kasi po si Lord. 'Yan nga po may mga binabago siya araw-araw sa mga buhay natin. So, meaning to say po, it's getting better and better each day. Each even Sunday, 'di ba? Parang magugulat ka po. We started na ano po talaga only by the grace of God na pwedeng mangyari yung pagkakasimula muli natin. Pero as we go along, as we continue to obey the Lord, yun po, di ba? Surely goodness and mercy will follow us all the days of our lives until we see Him face to face. So yun po. And praise God po sa pagkakarestore ni Lord pa isa-isa ng mga gawain praise God din po sa mga nag-rise up din po ng mga new mga leaders natin we're in na ano po sila po mismo yung nag volunteer na na para ito po ang mga ganitong ministry yan po nagkakaroon po talaga Lord po yung tumatawag ng mga workers para po talaga itaguyod yung mga gawain dito sa church and praise God po isa rin po sa naging encouragement sa akin this week ay yung ano po nagkaroon po na tayo ng hanap Hanashim ba yun? Ayan. The, the, women's fellowship. Although, ano naman po, ang challenge po dun sa mga men, gumawa rin kayo nang sa inyo. Ay, <laughs> ayan, I mean, ano po, may mga, ano po, may mga supporter naman po tayong men in the house. So, even sabihin po, kung na, na, nasimula na po yung women, ayan. So, dapat po may men's fellowship din. So, ayan. Kaya, ayun po, isa-isa na pong in-restore ng Panginoon and uh, He's doing better things po po this time sa mga buhay na bawat isa sa atin. And, ang galing nga po kasi nung nagtipon po kami, nung binilang ko po kung ilan kaming women, walo. So para ibig sabihin po, a new beginning talaga. So, yun po. Pero may mga kasama po, yung dalawang, para nga pong family, ano pa rin po yun eh, fellowship kasi may dalawang bata. Tapos may dalawa din pong men in the house. Mga so, po. So parang nangatuwa po kung paano po, ina na talaga na pang... Actually po, yung ay uh, kung ano nga lang din po talaga pwedeng buong church talaga gawin din po natin yung ganang fellowship and yun din po uh, praise god din po dahil yung care group yan din po nakapag-outdoor sila kahit apat po sila ayan and ayun po nakakatuwa kasi ang dami pong ginagawa na way ng Panginoon para ay ano po tas today din po praise god nabalik na po ang ating Sunday school nakapag general assembly na po yan praise god din po and also yun po uh, ngayon po nakita niyo po yung mga bagay yan yung mga baby po, yung mga kids church, ay nasa taas na po muli sila. So yan din po, uh, may mga praise God po sa mga workers natin. And yun po, uh, nakapagkaroon na rin po ng mga gawain this week, yung OPM nga po, uh, we, na nakapag-pray for Israel. Tapos yung prayer meeting, ng last po, and yan. Marami pa po tayong aabangan this month, okay? So history na po si March, and this ano po is a new story. So, yun po, ganun po mag-restore ang Panginoon and pag-iisipin mo, oh, grabe, ang galing talaga ni Lord. And yun nga po pala, last Sunday po kasi, ay uh, hindi po ako na, wala po ako dito because yun po, uh, support lang din po ako sa ordination ni Pastor uh, Solomon na yung kapatid ko po na bishop na din po. So anak na siya ng bishop. na <laughs> yun po, may kapatid na rin po kong bishop. Ayan. And praise God din po sa seven years. Yun na po, yung church anniversary po ng proper. So isa rin po sila sa uh, supporter natin. So yesterday po, kausap ko rin po si uh, Si, ang hirap po magtawag, no? Yan, <laughs> Bishop Mon, ayan. So, kasi may Bishop Paul po eh, yung original, the original, si, si Papa po, tapos si B Bishop Mon. So, kausap ko po siya kahapon, and yun din po, uh, praise God po, kasi he's, ano rin po talaga, willing to support po ang main church. So, praise God po yung mga ng kapatid. And, uh, yun din po. So, abangan pa po natin on how we can work together para po sa, ano, sa so, ministries. Ayan po, so, um, dito rin po sa ano, uh, po tayo dito kay Jesus. Yan. Kay, so, Jesus Messiah, God has sent Jesus Christ to this earth to redeem us and to display how a son to interact with his heavenly father in two realms. So, we have po dalawang realms, which is the heavenly realm and the earth realm. Yun po, di ba? Kaya when we pray po, di ba, Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. So meaning to say po, nung si Jesus po, dahil nag-ano nga po siya, di ba? Nagkatawang tao siya, naging flesh po si Jesus. And yun po, yun, nung nandito po siya sa earth, pinakita po sa atin, dinemonstrate po sa atin ni Jesus kung paano po yung dapat maging relationship natin kay God the Father. Na yun po, di ba, si Jesus po talagang sinunod niya yung kalooban ng Panginoon sa buhay niya habang nandito po siya sa earth. And yun po, di ba, nakita natin si Jesus po, early in the morning, nag-raise nag up po siya to pray, ganun po. So, yun po. And dito rin po, sabi po, Jesus was the perfect son, exhibited the traits that we as redeemed children of the Father should have in this life. So, since yun nga po, di ba, Grabe po yung ginawa ng Panginoon. Yun nga po last week, diba, we we commemorate po yung Holy Week. We're in kung saan po natin inalala yung pagkamatay at pagkabuhay ni Jesus mula sa krus ng Kalbaryo para po i-redeem tayo. And praise God po dahil he is risen yan. So dito po uh, Jesus Messiah yan. Jesus the Messiah. Remember that Jesus was in this world. So are we. So kung si Jesus po, nung nandito siya sa earth, nakita niya yung kahalagahan ng relationship and communication with Abba Father, with God the Father. So lalo na po tayo dahil nandito din po tayo sa earth. Kaya yun nga po, uh, sabi din po dito, Jesus used the authority that the Father gave him while on the earth. Yan, by using the authority in heaven, he was able to take back what the devil has stolen. Yun. So, yun po, di ba, na, yun nga po yung sabi po, di ba, that could not hold you. Kasi ano pong ginawa ni Jesus? Kinuha po niya sa hell yung susi ng kamatayan. Yan po, ibig sabihin, yung sakit, lahat po ng yun. Dahil sa dugo po ni Jesus, tayo po ay may, ay may buhay na walang hanggan. Tayo po ay nagsigaling, di ba, by his wounds. Ganun po kahalaga yung blood of Jesus. Kasi yun nga po, si Jesus po, sa kanya po, nagmumula ang buhay na walang hanggan. Yung kumbaga yung tree of life, di ba? Kung gusto po natin ng eternal life, we just need to receive Jesus the Messiah. And yun po, and sabi po ni Jesus, di ba? I have given you authority to trample on snakes and scorpions and to overcome all the powers of the enemy. So yun po, and it was yesterday din po, Parang meron po talaga kasi yun nga po uh, ate di po ako magano pero praise God po kasi pag ka mo po talaga yung word of God talaga pong ano doon po dun po natin makikita na by his wounds we are healed and made whole so yun po kaya praise God po kasi nakita ko po na talagang yun po pag ko, ano may mga sakit at karamdaman or mga nararamdaman mo sa katawan mo na hindi okay lapit ka kagad, consult ka kagad kay Dr. Jesus because he is the greatest physician and by his wounds, we are healed and made whole. And I remember po, this week din po kasi na nag-share po ako sa mga students ko po ng Psalms 23. So tapos, ang, ang galing din po kasi dun sa Women's Fellowship, Psalms 23 din po yung pinag-usapan. And isa po dun sa part na binahagi ko rin po sa mga students last Wednesday, ano po, kasi yun po ay part talaga dun sa ano po namin, sa module namin, yung Psalms 23. And ano po siya, sa lesson 5, which is coping with the stress. So in order for you to cope with the stress, yun, you need to meditate on Psalms 23. Yung parang yun po yung para pinaka-prescription. So when I started sharing about Psalms 23, and as I continue to share, kasi apat na section po yung shinaran ko that day. And habang shinishare ko po yun, mas lalo pong nagbibigay ng ano talaga, ng liwanag sa akin, yung revelation po ni Holy Spirit when it comes sa Psalms 23. Ngayon nga po, diba, pag-iisipin po natin, marami po talaga na mga tao, ano, parang ang galing po nilang magtiwala or maniwala, manampalataya sa mga tao kesa po sa Diyos. Di ba? Parang minsan po, parang mas madali silang naniniwala sa tao lang. Di ba? O katulad po ng tao, pag sinabi sa'yo, mahal ka ng tao, naniniwala kang mahal ka ng tao. Pero bakit si Lord? Di ba? Sabi ni Lord, He loves you with an everlasting love. Pero bakit po kaya yung tao? Nagdududa pa sa pag-ibig ng Diyos. Yung ganun po. Pero, di ba po, in order for us to please God, kailangan po nating maniwala at magtiwala. And sabi nga po doon, blessed is the man na kay Lord po nilalagay yung pagtitiwala niya. Kasi po, God never fails. Yung mga tao po, even us, di ba? We, pwede po tayo mag because limited po tayo, but we have an unlimited God na siya po, He never fails. And even sa langit po, ayun, iba po, yung sinulat po ni Jesus na ano sa atin, na plano sa buhay po natin, hindi po talaga, kumbaga, wala po doon na nakarecord na gusto ni, Lord mag tayo because He wants us to overcome. He wants us to be victorious because in His name, we, are, we have the victory. And dito po, Jesus eventually bought, bought back humanity for His Father. So yun po, kaya tiniis ni Jesus. Sabi ko nga po din sa mga students ko, alam niyo ba, yung pagkakalatigo kay Jesus, kala niyo mo ba sa latigo lang yun? Pagkadahampas noon, paghila, kasama yung laman. So, ganun po kasakit yung tiniis ni Jesus. And remember, nagkatawang tao po si Jesus. So, ito po, yung ganitong katawan na nasasaktan, naranasan po ni Jesus. And, hindi lang po isang latig po yun. 39 na latay. Na tiniis ni Jesus na sabi nga po, kung ika-40 na yun, na nilatigo pa siya ng 40 times pwede na pong dumpa lang sa pagkakalatigo pwede na mamatay si Jesus but then tiniis ni Jesus yung 39 na latay because medical term po we have 39 major sickness so name it cancer ano ano pa ano pa yung mga pwedeng sabihin sa iyo ng doktor para taningan yung buhay mo pero sino ba si Jesus he is the giver of life and hindi mo pwedeng ilagay sa, yung kamay mo sa buhay ng doktor kasi tao yan. Diba? Sa, tina, yung nga po yung sabi ko, diba? Si, yung mga doktor, sasabihin din nila, pag hindi na nila alam gagawin sa pasyente, ipagpasa na natin. E di sana, umpisa pa lang, sinabi na niya, Ma'am, Sir, ipagpasa na po natin, ha? okay, kesa dun sa, wala na siya magagawa. At least, diba, kung ipagpapasa palang pa lang natin, umpisa pa lang, e di, baka gumaling pa yun, ba? Diba? Kasi pinagpasa mo na, eh. Eh kaya lang minsan yung mga tao mas nagtitiwala na sa doktor dito sa mundo kaysa sa doktor na he is the greatest physician. Sabi nga ni Jesus, his blood is more than enough. 'Di ba po? Ano kailangan lang po natin, maniwala at manampalataya. And yun po, na every time po tinatakot ka ng kaaway sa nararamdaman mo sa sakit mo. Pwede mo siyang harapin at sabihin, talo ka na. Sa krus ng kalbaryo nabuhay na si Jesus talo ka na 2000 years ago. Kaya lang po pag hindi natin ganun pang hawakan yung authority na mula kay Jesus na binigay na po sa atin na in his name, 'di ba? May power po in the name of Jesus na even ang mga demonyo, pwede po tayo magpalayas. Minatandaan po ako last week Edi, ito nga po, i-dedicate ide po ulit yung church, di ba? Aba, nakita ko po kung gaano katapang yung mga kabataan natin mag cast out talaga dito. May, kami, nagdala po kasi kami na antas, kumakanda po kami ng blood song. And yun po, di diba po? And when I see yung sanctuary na po nung Wednesday, yun po, iba na po yung pagliliwanag talaga. Na yun po, di ba? Sabi ko nga sa kanila, bakit tayo nga alis? Eh tayo yung tao. Di ba? ang umalis, yung masamang spirit. Ganun po. So, ibig sabihin, kung tinatakot ka ng mga ganyan, eh pag may Holy Spirit ka, greater is He that is in us than He that is in the world. Eh di i po natin, hindi yung pag-uusapan po natin, alam mo ba nakakatakot eh? Oh, eh dito ang tawa yung demonyo kasi parang welcome pa siya dahil pinag-uusapan siya. Pero dapat, pag alam mo na may Holy Spirit ka, naglalakad ka pa lang, tumatakbo na sila dahil takot sila kay Jesus. So yun po, Ganun po dapat natin i-embrace yung word of God and yung authority. I have given you authority to trample on snakes and scorpions and to overcome. Sabi po ba, some of the powers of the enemy? No, all the powers of the enemy. Kaya wala po, tatapakan niyo lang po, tatapakan lang po natin yung gawa ng kaaway. Para, nalagang, lumayas siya. Talo ka na eh. Di diba po? And yun po. So dito po, the devil has been losing assets. Yan. Ever since because the Holy Spirit is continuing the ministry of Jesus through God's children. So yun nga po, di ba? Nung umakit na po si Jesus sa langit, di ba? Sabi po, ano, sabi ni Jesus, ano po, di ba? Peace I leave to you, my peace I give to you. Hindi po tayo iniwan ni Jesus. Physically, yes bumalik po siya, umakit po siya sa langit, pero pinigay po niya si Holy Spirit para up to this day, magawa pa rin po yung ministry na ginagawa ni Jesus before. Sa na po? Sa buhay na po o ng bawat isa sa atin. Kaya nagmultiply na po yung ministry ni Jesus dahil sa mga sumusunod po. And dito po, let's continue po. It's all rigid in your favor. So it's sabi nga po, we must passionately seek God and know that He will reward us. He must know. We must know it is time to enter into the favor of the Lord. Reach out and take what has been given to you in the name of Jesus. So yun nga po, yung ano po talaga, take it by force, by faith, na ito po kung ano yung talaga binigay sa atin ni Jesus. We have the favor of God. Panghawakan po natin yung favor ng Panginoon. Ano po yung ibig sabihin ng favor? Yung mercy and grace ng Panginoon Grace and mercy ng Panginoon equals blessing. So meaning to say po, yung favor of the Lord pag nasa atin po, yan, hahabulin po tayo ng mga blessings. So sabi po dito sa John 1-2, But those who embraced him and took hold of his name were given authority to become the children of God. So ito po yung pinakamasarap sa lahat. I remember po nung tinuro po ito ni Bishop Paul, yung father ko po. Sabi po niya, kailangan tayo ipanganak muli. Kasi kung dito po sa earth, meron tayong um, birth certificate. Di ba? Napakahalaga ng birth certificate. Napansin niyo po ba sa pinakamahalagang dokumento yung birth certificate po natin. Bakit? Kasi yun yung papatunay na yung pangalan mo, kailan ka pinanganak, and all those things. So, ganun buka ano siya, na naka, ano pa po, di ba? May dati po, National Statistics Office, ganyan, tapos ngayon, PSO na, yung tawag, Philippine na po. So, yun po. Pero, dito po, kapag pinanganak po tayo spiritually, yun po, nagkakaroon na po tayo ng birth certificate sa langit. Ayun ah, po. Kaya pag tinanggap po natin si Jesus bilang sariling Panginoon, tagapagligtas po natin, yun, binigyan po niya tayo ng right to become the children of God. So yun nga po, kaya sabi ko nga po, sa dami ng roles natin dito sa earth, pinang masarap pa rin na role is yung maging anak ni Lord. Yun po, ako, mapapipiliin po ako, teacher po. Kasi ako, ganito ako, ganyan, ganon. Parang dami mong roles sa mundo na nakakapagod. Pero kapag gusto mo lang ng kapahingahan, ayan, Lord, gusto ko lang maging anak mo. Please take charge and take over. Yan po, di ba? And you don't need to worry because God is in control of everything. Ayan po, kasi He is our Father. So, punta na po tayo. We have four favors po kasi dito. One is the angelic Favor. So ano po ba pag sinabing angelic favor? So you have to remember that because our Heavenly Father favor us and because He lived by faith, we live by faith and seek Him passionately, as a result, God's messengers, the angels, will also know our status and minister to us as highly favored ones. So may kanta rin po yung ano, Uh, gator, yan, yeah, na-favorite ko po Sabi po doon, greatly blessed Tapos, highly favored Yan, imperfect but forgiven Child of God So parang, when I started to learn that song Yun po talaga, ay, pangahawakan ko doon Yes, imperfect ako Pero, forgiven Pinatawad dahil, yun nga po uh, Di ba, imperfect but forgiven Child of God bakit paano po tayo napatawad? Because yung sa ginawa po na redemption ni Jesus sa atin mula sa so cross ng Kalbaryo. That every time natitignan po tayo ni Abba Father, ang makikita po niya paid by the blood of Jesus. Kaya accepted po niya tayo. I'm forgiven because you were... Yung ganun pa, di ba? Parang yung mga ginawa po ni Jesus, di ba, I'm accepted. Pero si Jesus po, ano yung mga naranasan ni Jesus para lang po sa atin, di ba? Kaya yun po. And dito rin po, kapag nakita rin po ng mga angels, yan, yung pagsunod at pagsik na ginagawa natin sa Panginoon, nabi po dyan, di ba, That God's messenger and angels will also know our status and minister to us. Kaya yun po, totoo po yun na may mga angels na pinapadala ang Panginoon para magbuhos ng masaganang pagpapala. I remember po, nandito pa po, po yung kids' church pag-Sunday. Kasi di ba po, full pack kasi tayo dito, tas nandito sila. Tas to, every time na mag-worship na po, sabihin ko na po sa kanila, Uy, nag-worship ka! Kasi yung mga angels nakikita kung sino nag-worship yun ang binibigyan ng blessing. Yun po, which is true. And I remember po, si Jeshaya, sabi, sinatanong ko po lagi yun, tuwing may gawain po dito sa church. Sabi ko, yes siya, nasan si Jesus? Yun nga po, sabi po niya, dito daw po si Jesus. Yan. Tapos, nasa yung mga angels? Nakapalibot daw po dyan yung angels. Tapos sabi ko, nabibila mo kung gano'ng karami yung angels. Sabi niya, sobrang dami. Oh. So kung gano'n mo po makikita na every time po nagtitipon po tayo, di ba? Nandito lang po naka-surround po yung Heavenly Hosts at si Jesus po di ba? Si Jesus nga po eh. kahit sa eh 360 nakikita ka ni Jesus di ba? So ibig sabihin po yun po ganun po kahalaga na we are ano walking in righteousness and holiness sa Panginoon. And look Uh, 1.28 po, the Virgin Mary had this exact situation occur. And having come in, the angel said to her, Rejoice, highly favored one. The Lord is with you. Blessed are you among women. So si Mary po, di ba, siya po mismo ay sinabihan ng angel na He is highly favored. Ayan. So next po, angelic favor. The angels know what the heart of God is for your life. And they are on standby to implement favor in response to your faith and obedience. So meaning to say, dalawa po ang mahalaga kay Jesus. Faith. Dahil may pananampalataya po tayo, kaya tayo sumusunod sa Panginoon. So when we do that, yan na po yung parang sign or hudyat sa mga anghel. O, oh, go na. Hinihintay lang nila si Jesus yung, yung ano sa kanila, yung utos sa kanila ni God the Father. Ayan, dali mo na yan. Yan yung matagal na yung hinihingi. oh, sige, bigay mo na. Yung mga, yan na yung madalagay niyang pinagpe-pray. Ito na yung matagal niya. Ano, yan, mga ganun po. And, ano lang po yung hinihintay ni Jesus? Manampalataya po tayo And at the same time, sumunod po tayo sa mga salita niya. At kapag nakasunod po tayo sa kalooban niya, ayan na po. Sabi niyan, to what the Lord has said. So yun po, ibig sabihin po, yun po yung mga anghel. Nakaabang lang po lagi sila para magdala sa atin ng kasagutan or ng blessing na laan po. Yung favor ni Lord sa buhay na bakit sa atin. And Jesus even warned us not, eto po. Eto po yung todo repent talaga ako nung nabasa ko to. Kasi... Di po ang ministry ko po is bata. Ayan. So, sabi po, Jesus even warned us not to do any harm to children because their angels have access to the Father God. Ayan. Be careful that you do not corrupt one of these little ones for I can assure you that in heaven, each of their angelic guardians have instant access to my heavenly Father. Si Jesus po mismo yung nagsabi nito. Kaya nga po, di ba, sabi ni Jesus nun, huwag niyong pagbawalan yung mga bata na lumapit sa kaharian ko. Di ba? Di ba yung mga disciples po, parang sinasaway sila eh. Pero si Jesus po, hindi. Kaya nga po mahalaga talaga yung mga ano po natin. And yun po, I remember yun po, pag the way I treat my ano rin po, mga pamangkin. So ito po yung hinihingi ko ng tawag sa Panginoon. So Lord, sorry. Sorry din, Lord, ko na-offend ko yung mga angels nila. Ha, ah, ganon. Kasi syempre, nagsusumbong yung mga anghel every time po na may ginagawa tayong harm sa mga bata. Mapa words yan, or sinaktan mo yan, sinampal mo yan, or ano yun. Oh, ah, ba diba? So yun po, kasi bawat isa po sa atin may naka-assign na angel at nagre-report po 24-7 kay Abba Father, kay God the Father, kay Jesus. O, pag nagsumbong yung anghel, o, lagot, ba? Diba? Kaya po instead na, ayan na yung blessing mo, ayan muna, kailangan mo muna matutunan tong lesson na to. Sige, yun. So yun po, and when I learned this, ito po talaga, yak talaga ako, sabi ko, Lord, sorry po, kasi kasi di ba, minsan pagpasaway din po yung mga bata, di ba, kung ano-ano po yung sinasabi natin sa kanila, ikaw ganito ka, ganito ka, ganyan ka, ayan, so yun. Pero si ano nga po, eh, sinatandaan ko po si Jishaya. Kasi sabi ko, hindi ako galit. So sabi niya, eh, hindi yung mukha mo eh. Sabi niya sa akin, so, <laughs> kahit sabi mo nga naman hindi ka galit, pero kapag nakikita niya sa mukha mo na hindi okay. Ay, hindi, ayoko yung mukha mo. Ibig sabihin po, nakikita niya sa mukha, niya, mukha ko, nagalit pa rin ako. Kaya yun po, di ba? Kahit sabi mo hindi ka galit, pero makikita na gano'n. So yun po, na... Ano, it teach us also na ano po ba yung right discipline, di ba? Si Lord po, di ba, nagdi-discipline po si Lord sa atin and kinokorrect po niya tayo. Pero ano po yung tamang way to do it, lalo na po sa mga bata. And yun po, isa po sa wag nating hadlangan is yung paglapit po ng mga bata sa kaharian ng Diyos. Kasi yung iba po, Tita, sama ako sa iyo sa si church. Wag na, ako lang dito. Ako na naalis ngayon. Mga ganun. Baka po may mga ganun kayong bata sa bahay. Tapos pinagkakaitan niyo pong isama sa church. Nako, yan na po. It's time to repent na po. Kasi Parang bakit natin sila pagbabawalan sila nang, kung meron nga pong pinakamadaling yayain sa kaharian ng Panginoon yung mga bata yun eh. Kasi grabe po yung faith, yung childlike faith. But remember, eto po, we are still God's highly favored children as we passionately ask Him as adults. So, meron nga pong kanta ay ana uh, lagi pong inaawit ni Mama nun, You will always be a child in my eyes. Kahit 60 ka na, kahit 50 ka pa, kahit 80 ka pa, sa mata ni Lord, bata ka pa din. Okay? Child ka pa rin niya. Okay? Kaya, ibig sabihin po, yung sinasabi rin po dito, na wag po natin i-harm yung mga bata kasama po doon yung mga adult. Okay, dahil sa mata ni Lord, basta anak niya. Ay, huwag mo sakta. nagsusumpong yung anghel niya niyan, eh. Okay? So ibig sabihin po, 'yan sa mata ni Lord, mo, sa mata natin, kala natin ganito na siya kasi ganito na yung age niya. Pero in the eyes of God, child pa rin po niya 'yan. Kaya tawag po sa atin children of God o oh, child of God. Kaya 'wag din po natin ik, ik, ano uh, ito dito, i-corrupt. Yan. Ayan po, kahit sa pagtuturo rin po sa school, di ba, parang, grabe po, lalo na po sa, gen sa generation na meron ngayon, di ba? Grabe po talaga yung patient mo dapat sa mga batang ito. Ganon. Pero sabi ko, Lord, di ba mahal mo sila? <laughs> Kaya, Lord, sige, tulungan niyo po ako paano sila ididil deal Kaya po yun, ay diyan tinuturo ko po, nire talk ko ng word of God para tumino sila. Sabi ko, eh, alam, eto rin yung nagpatino sa akin eh para talaga sumunod ako sa Panginoon, yung Word of God. So yun din po yung ituro natin sa kanila. Kesa po kung ano-ano sasabihin natin sa kanila, wala ka ng pag-asa, ganyan ka na talaga. Ay, well, hindi po yung maganda. De, kasi nakokorap na po sila doon. Tapos pag naniwala pa po sila sa atin na talagang wala na silang kinabukasan, ay di, papanindigan na po nila yun. O di, ibig sabihin po, isang bata ka agad o isang estudyante agad yung nawala na ng pag-asa kasi ikaw mismo yung nagsabi nun sa kanya at naniwala siya. Pero, kung ang gagamitin po natin is the Word of God, magkakaroon po yun. Sabi, sabi, nga po nila yung sa, ano daw po, yung per dev na, ano po namin, lesson. Sabi po ng mga student, mama, panakit naman yung per eh, pero, ikaw na babago ng buhay namin, gumagano sila. Bakit po? Kasi, yung module po nila from module 1 to 14, puno po ng Word of God. Kaya pag nabasa po nila, alam nila na may something na mali sa ginagawa nila. They need to, ano. Ang ginagawa ko po, pinapareflect ko po yung mga word of God sa kanila. O ano pagkakaunawa mo dyan. Pero pin, abang gumagawa po sila ng reflection, dinidiscuss ko rin po isa-isa kung ano po yung ibig sabihin ng verse na yun para sa akin. Ganun po. And Praise God po, yun. Ako po mismo, tinuturoan din ni Lord kasi doon ko po nakita na, ay grabe, ganito pala kahalaga talaga yung Psalms 23, mga ganun po. So, dito po, we have not outgrown our angels as they continue to report to Father God concerning our life in this realm. So, kung, kasi di ba po pagbata, naniniwala sila may guardian angel sila. So, kahit po, tumanda na or magkaedad na tayo dito sa earth, may angel pa rin pong naka-assign sa atin na nagre-report po ng lahat ng ginagawa po natin. Imagine nyo po, ay ba, may tao pong sunod ng sunod sa'yo, tapos lahat ng ginagawa mo, sinusulat. Ayan. Tapos i-report ire niya, ay, Lordo, oh, ito na naman yung ano mo, yung, anak mo, tingnan mo, yun na naman ginagawa, o. Oh. may Diba? Ganun mag-report yung mga angel. <laughs> ba? Diba? Lord, tingnan mo, ang ginagawa na naman ito. Ayan, o. Oh. Eh, di ba mas maganda kung ang i report po tayo ng mga angels natin, yung maganda, ay, Lord, umaten na naman yan ang gawain. Ay, Lord, nag-glory morning na naman yan. Yung ganun po, di ba? So, imagine nyo po, kung may reporter tayo, na lahat na ginagawa natin, recorded, sabi ko nga, akala nyo ba yan, mga CCTV, high-tech na tayo dito sa mundo? Walang-wala yan sa langit, sa langit, at nakarecord sa atin, past, present, and future. Pinapanood na ni Jesus kung anong mangyayari sa'yo kasi nakaplano na yun sa Kanya. Except na nga lang kung ibang plano yung gagawin mo sa buhay mo. Yun po, kaya dahil binigyan na po tayo ni Jesus ng free will, kaya it's either your way or God's way the choice is yours. Di ba po? So, punta po tayo sa the right thing. Ayan. Kapag ginagawa po natin ang tama, ay okay? napapaboran po tayo ng Panginoon. So, when we choose to obey the Word of God in any situation, there is a reward to be given by the Lord as a result of doing the works of Jesus. So yun po, yung mga ministries na ginagawa po natin, lahat ng klaseng paglilingkod na ginagawa po natin. Sabi nga po doon, whatever you do, work at it with all your heart as working for the Lord and not for men. So, I've been teaching na po for 25 years. And yun po yung hindi ko makalimutan. Sabi ko, sa mga boss, yung mga principal namin, yung mga deans, ganyan. Hindi naman sila 24-7 na, na yung mata na sa amin, eh, kung nagtuturo kami o hindi. Pero, takot pa rin ako na hindi magturo kasi may boss ako sa langit. Na 24-7, yung mata niya nakatutok sa akin. Kapag hindi ko rin inayos yung trabaho ko, 'di ba? Paano ko mapi-please si Lord? Paano niya ako papaboran sa trabaho ko, sa pagtuturo ko kung hindi ko aayusin din yung ginagawa ko? Kaya 'yun nga po, 'yun po yung way in order, pag ang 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 mindset po natin is everything that we will be doing is for the Lord, is for Jesus the Messiah, is in order for us to glorify God, our Abba Father. So 'yun po. Ibibigay mo yung best mo. Kasi, for example po, magtatrabaho ka para sa kumpanya. Magtatrabaho ka para dun sa boss mo. Magtatrabaho ko para sa ganito lang, sa mga tao lang. Ano ba? Pag ginawa mo yun, okay na yan, para naman to kay boss eh. Tapos yung report naman yan, ganito na mga ganun. See, ang may tendency po, hindi natin nabibigay talaga yung best natin because ang pinagsisilbihan mo lang yung mga tao. We're in, kapag ang ginawa mo, lahat ng gagawin mo, ginagawa mo para sa Panginoon. Ibibigay mo yung best mo because God deserves the highest praise. So meaning to say po, lahat ng ginagawa natin in order for him to be glorified. So yun po kaya hindi na po natin basta-basta lang, hindi lang po yung parang just-just, yung basta-basta lang, may. kaya po yung mas mga estudyante. Sabi ko, huwag kayong gagawa ng trabaho na puro just-just lang, yung basta-basta lang, basta may maipasa, basta may gawa, basta may assignment. Sabi ko, if you want the Lord na mag-glorify sa mga ginagawa nyo habang estudyante pa lang kayo, edi magiging lifestyle nyo na yan. And kahit mag-work kayo, bibigyan nyo pa rin best nyo because ginagawa nyo yan para sa Panginoon. It's the same, much more. bilang pong mga anak ng Panginoon, di ba? Anything na po natin na paglilingkod, gawin po natin ng buong puso para sa Panginoon. Ayan po. So next po natin, if we're doing the right thing, sabi po siya, one way to encounter favor according to Isaiah is that we must do what is right concerning those who are in need. Ayan. So, sabi, if we break the chains of bondage, unload the burdens, set people free in the name of Jesus, and break yokes, then we will have favor beyond our comprehension. So, dyan po natin makikita na pag ginawa po natin itong ministry po ni Jesus, Meaning to say po, yung pag-alis natin sa comfort zone, di ba? Kasi ito po yung mga gawin natin, no? Pero sabi po, the Lord through Prophet Isaiah continues in this portion of Scripture to tell us that if we will also feed, clothe, and not hide ourselves from people who are in need, that breakthrough, favor will come. So gusto po ba natin maranasan yung breakthrough? Gawin po natin yung pinapagawa ng Panginoon. Nasabi po dyan, Sino yung mga tao na nangangailangan? Lumabas ka lang, makikita mo, napakaraming tao nangangailangan. Nangangailangan ng nangangailang na pagkain, di ba? Te, pagkain lang po. Di ba ganon? Yun sa 7-Eleven, di ba, bibili ka, tapos may tagabukas at sara ng pinto doon. Tapos sa te, pagkain lang po. Hindi ka po mamahabag sa gano'n? Eh, whether bumili siya ng pagkain o hindi, basta baala ka. Basta nagbigay ako sa'yo para ibili mo ng pagkain. Or, ang ah, mas maganda po noon, grindy ka na, pagkain pala. Ito, pagkain. Ganon, di ba? Bigyan mo na siya ng pagkain, di ba? So yung mga ganon po, na parang, ano po, di ba po, scale kasi, minsan nga po, di ba? May, kung kailan, ano pa, parang salat ka na sa budget, tapos may makakasalubong ka pa na pilay, kulang sa ganon, di ba? Pero doon po, tinetest lang po yun ni Lord eh, Kung talaga bang yung mga nangangailangan, papansinin mo o lalagpasan mo lang? Di ba po, katulad dun sa ano, ang dami po may nakita, di ba, sa Good Samaritan, di ba? Ano po kaya yung magiging response natin sa mga taong nangangailangan? Parang wala kang nakita, lalagpasan mo lang, or kahit kung anong meron ka, ibibigay mo sa kanila. Minsan po ang dami nating leftover, di ba, na nagiging, ano po yun, food waste. Pansinin nyo po lahat ng basura, kung gaano karaming pagkain yung nasasayang. Tapos maraming hindi kumakain, di ba? Pero kung yan po, kung nakikita po natin, di ba, na ay ito, sobra na to, o di yun, bigay na po natin, kaysa po nakastak lang sa ref, tapos wala rin naman kumakain, di ba? So bigay na po natin sa mga nangangailangan. And yun po, um, dun po natin mararanasan yung breakthrough. Yun po kasi, pag itong mga tao na to, na hindi mo kaano-ano -ano at pinagmalasakitan mo sila, pinakain mo sila, dinamitan mo sila, di ba po? Katulad yung mga nasunugan po, di ba? Doon sa alabang, ganun. The bawa po, isa ka po sa nagbigay ng mga old clothes, yung mga ganun, di ba po? So you clock them. And then, makikita mo yung breakthrough ng Panginoon na hindi ka, hindi ka na naubusan ng gamit kasi yun yung binigay mo eh. Hindi ka na naubusan ng pagkain kasi yun yung binigay mo eh. Gusto mo bang hindi ka maubusan ng pera? Eh di yun di ibigay mo. ba? Diba? Kung ano yung tinanim mo, siya nga anihin. So yun po. Kaya ang tinuturo lang po sa atin, 'di ba? We need to be generous giver. Ano 'yung mga pangangailangan? Nang kitang-kita mo kailangan ng mundo, ng mga tao 'yung salita ng Diyos. Pagkakait mo pa ba sa kanila, e di ipahayag mo para maligtas sila. 'Yun po 'yung the best. Kung wala kang ibang may offer sa kanila, iano mo? Pakilala mo si Jesus because when you have God, you have everything. Sabi ko po sa mga estudyante ko, ako, limited lang ako, teacher niyo lang ako ngayon. Pero si Jesus, when you have him, you have him all in all. Because Jesus is all in all. At sasamahan ka niya for the rest of your life. Hanggang makita mo siya na mukaan. Ano lang kailangan mo? Maniwala at manampalataya. Yung ginawa niya. Nagawa na niya eh. Kailangan mo lang maniwala. So, yun po. So, punta po tayo sa pangatlo. Breakthrough. Favor. Ayan. So, sino po dito lagi nagpe-pray ng breakthrough? Yan. Sabi po, breakthrough favor occurs when we have acted upon what is on God's heart concerning His revealed will in a situation. Yan po. Kaya breakthrough, di ba? Gusto na po nating makita yung tagumpay sa pangyayaring iyon or sa situation na meron ka. He responds with overwhelming favor and deliverance on your behalf. God rewards Christians who diligently seek Him and fulfill His heart's desires for others. Ayan. So, gusto po ba natin makaranas ng breakthrough? Si God po, nagre-reward siya ng mga Christian na diligently seek Him and fulfill His heart's desires for others. So, yun po. So, next po, ito po yung mga listahan ng breakthrough favor. So, yan po, pag-pray po natin na maranasan natin ang mga rewards ng Panginoon. If we diligently seek Him. Ayan po. So, your light shall break forth like morning. Yan. Your healing shall spring forth speedily. Meron ka po bang sakit na feeling mo ang tagal gumaling? Pero pag nag, meron ka pong breakthrough, favor mula sa Panginoon, biglang, instantly, gumaling ka dun sa sakit na yon. Ayun po, because of the blood of Jesus. And yan, your righteousness shall go before you. The glory of the Lord shall be your rear guard. Yan, sabi po yun sa number five. You shall call and the Lord will answer. Napakasarap po nun na, When you call, sasagot si Lord, di ba? And yun, you shall cry and He will say, Here I am. Yung every time na umiyak ka, di ba? And sasabihin ni Lord, nandito lang ako. O, oh, di ba? Ang sarap po nun. And number seven, your, you, your light shall dawn in the darkness. Your darkness sh shall be as the noonday. Yan, the Lord will guide you continually. Bakit po sa langit, walang darkness? Because yung glory po ng Panginoon is nagliliwanag. So ganun po, when we have the glory of God in our lives, yung mga darkest times po natin, magliliwanag po lahat yan. Yan. At yun po, doon natin makikita na yun po yung breakthrough ng Panginoon sa mga buhay natin. Na there's a light at the end of the darkness. So na, na, next po, number 10, the Lord will satisfy your soul in drought, yan. The Lord will strengthen your bones. You shall be like watered garden. You shall be a spring of water that does not fail. So, pag-pray po natin na maranasan natin ang lahat ng breakthroughs na reward ng Panginoon sa bawat isa. And last na po, seasons of favor. So it's sabi nga po dun sa song, it's a new season, it's a new day na para po maranasan natin yung pabor ng Panginoon sa buhay po natin. So when you decide to seek God with all your heart, he will be found God, ah, uh, he will be found. Dasabi po din, God does not hide his face from the children very long. There is a season to seek him there is a season when you find Him, we've been assured that we will find Him when we seek Him with all our hearts. So, meron po sa Psalms, yung sinasabi po, di ba, parang ano don yung uh, gusto niya na makita yung muka ng, ni Lord, yung ganun. Kasi yun nga, parang uh, nakahide naka-hide yung ganun. Pero bakit po may mga times na gano'n, na parang hindi po natin masik ang Panginoon because of our sins. Pero once we repent, yan, inami na po natin kay Lord. Na Lord, I'm sorry for hurting you. I'm sorry for all my sins. Yan na po. And we seek Him with all our heart. Ayan po. We will find Him. Ayan po. So again, in the new covenant, Jesus assured us without exception, ask and the gift is yours. Seek and you'll discover. Knock and the door will be open for you. Ito po, mas lumalim po yung revelation ni Lord sa akin when it comes sa verse na ito. Akala ko po dati, ito po yung pag-as lang, humingi ka at ikaw ay bibigyan, ganun po. Pero alam niyo po ba, this pertains kay Lord po mismo, kay Jesus Christ po mismo. As, ang sabi po ni Jesus sa kanya po mismo, as and you, the gift is yours. So si Jesus po mismo yung nagsasabi niyan sa atin, and seek Isik mo siya at madidiscover mo. mapa mo yung face niya, di ba? Doon nga po yun, di ba? Sabi, seek the Lord while, while, He may be found. Call upon Him, yan, while He is near. And knock and the door will be open for you. So, yung lagi nga po natin gusto, di ba? Yung uh, open heaven, yan po. So, kakaas mo sa Panginoon, kakasik mo sa Kanya, at one day bigla na lang bubukas yung durungawan ng langit at ibubuhos na po yung masaganang pagpapala sa buhay mo. We want that. Yun po yung sekreto. We need to ask seek and knock. Ano po yung presence po ng Panginoon para maranasan po natin yung favor of the Lord. Once a believer is fully convinced of the power of God concerning the blood covenant in their circumstances, they will call out with such boldness and conviction and receive the promises that are given. Blood covenant. Kaya nga po lagi tayo nagpe-pray na, Lord, we plead the blood of Jesus over our lives, over our homes, over our ministry, over our work. Yun po. Ganun po dapat talaga natin kineclaim yung blood ni Jesus. We plead the blood of Jesus na sobrang halaga po ng dugo ni Jesus because ito po, dun po natin matatanggap yung mga promises ng Panginoon mula sa kanyang yan, dugo. Because yun nga po, dahil binayaran na po ni Jesus yung mga kasalanan natin, yan po, we can call God our Abba Father. So God into favoring, God is into favoring those who call out to Him. He wants to promote people just as He promoted Enoch. Kaya lahat po tayo, di ba, nakaabang ng rapture? Kasi ano ba nangyari kay Enoch? Oh, hindi siya nakaranas ng kamatayan. 'Di ba? Pre-promote ni Lord. Kaya tawag nga po sa kanya promoted to glory, oh. 'Di ba po? So 'yun po, 'yun yung blessed hope. Na bawat isa po sa atin gusto ni Lord, babalikan niya tayo at meeting in the air, isasama na niya tayo sa kanyang kaharian. And dito po, 'yan. So just this, again sabi po. Uh, just as he promoted Enoch, he just disappeared from this world because God promoted him. What about you? Are you willing to abandon your plans and trust God to implement His plan for your life that were written so that you can you cannot lose. Tandaan po natin yung sinulat po na aklat ni Jesus sa buhay natin mula past, present, and future natin. Sinulat na po yun ni God, the Father, bago pa tayo ipanganak. So, kung kung willing po tayong i-abandon na 'yung buhay natin, 'yung mga pina, pinaplano natin, ganun, 'yung not my will but yours be done, 'di ba? Uh, nasa Lord's Prayer po 'yun, 'di ba? 'Di ba 'yung sabi po doon, ah, uh, 'yun kung ano po yung kalooban ng Panginoon as on earth as it is in heaven. So yun po. And when we, when pray that kind of prayer, yan po, Enoch knew he could not lose because his trust in God became so strong. He continually called out to God for help and become a great prophet of the Lord. There is a season of favor upon us right now that will continually cause us to be overcome by God's goodness if, ito po yung sekreto, if we yield to the move of God's Spirit, yan po, which is the Blessed Holy Spirit. Ayan na po, and dito na po, but I keep calling out to, Yah to you, Yahweh, I know you will bend down to listen to me, for it is the, uh, for is the season of favor, because of your faithful love for me, your answer to my prayers will be, My sure salvation. Yan po yung sabi sa Psalm 69 verse 13. Be encouraged by the truth that you are God's adopted, adopted and favored child. And nothing will be withheld from those who passionately seek him and fear him. Psalms 147, 11 says, The Lord shows favor to those who fear him, to his godly lovers who wait for him, uh, for his tender embrace. So dito na po tayo go conclude. Yan, I prophesied. This word to you now. It is your season for favor, and I smell the rain beginning to fall. I announce breakthrough favor now in the mighty name of Jesus. It's all rigged in your favor. Your favor will fall like rain upon our surrendered lives, like showers reviving the earth. So yun po glory to God and the highest.